Konnichiwa! Kapag sinabing winter dito sa Japan o sa kahit saang bansa, ang nasa isip mo agad ay nag-yelong lugar, di ba? E paano naman yung lugar na hindi nag-niebe or hindi nag-snow? Ganito ang aming lugar kapag ka-winter season dito sa Japan. Ang dating mga luntiang puno na punong-puno ng berdeng dahon at magagandang bulaklak ay ngayon natutuyo at ni isang dahon ay walang natira. Makikita mo yung mga puno na nasa paligid mo na walang mga dahon na akala mo'y patay. Hindi po patay ang mga puno na yan. Pag kusinahanda nila yung sarili nila para sa darating na tag-init ay may lakas sila at enerhiya. Kasi dito sa Japan, kapag ka-summer season dito or tag-init, talagang matindi po ang init dito na umaabot hanggang 34 degrees Celsius. Dito sa Japan, may mga tinatawag na deciduous trees or mga punong kahoy na naglalagas kapag kapanahon ng autumn season hanggang sa panahon ng winter season. So ayan, akala mo patay sila pero hindi yan patay. Naghahanda lang yan sila para sa panahon ng tag-init. May energy pa rin yung mga kahoy na yan. So ayan, kaya tinatanggal nila yung mga dahon nila. So natatanggal yan siya kapag panahon ng taglagas. Yung autumn season, yun na yung panahon ng taglagas at hanggang sa winter na yun, kaya matatanggal yung mga dahon nila. So ganito yung mga itsura nila dito. Kung makikita nyo, ayan, walang dahon na yung puno na yan. So itong puno na ito yung cherry blossom. Pagka spring season, namumulak-kilak yan siya, lumalabas na rin yung mga dahon niya padahan-dahan. So ganyan yung mga kahoy dito. So hindi naman lahat, pero kadalasan ayan, nagtatanggal sila ng mga dahon nila. At ang pinakawalang dahon talaga dito pagka winter season, itong sakura or cherry blossoms. Ayan. Mapapansin din natin ang kapaligiran na nagkukulay pula na yung mga damo na nasa paligid dahil nga kapag ka-winter season ang baba ng humidity, ito yung moisture o singaw ng tubig na humahalo sa hangin na hindi sapat para bumuhay ng mga halaman na nasa paligid. At hindi naman lahat ng puno o halaman na nasa paligid kapag winter season ay namamatay. May mga puno din na kayang sumurvive sa ganitong uri ng panahon. At isa din to sa mga dahilan kung bakit nanunuyo yung mga labi at balat natin kapag ka-winter season dahil sa napakababang humidity na wala na halos moisture na humahalo sa hangin. O siya, bahala ka na mag-isip kung ano yung dry wind o tuyong hangin o tagalugin ko na lang siya, napakababang halumigmig para mas maintindihan. Isa sa mga halimbawa ng deciduous trees ng Japan or mga punong naglalagas ay ang maple tree na makikita nyo na nagkukulay pula yung dahon ng mga puno kapag ka-autumn season, at ang ginkgo tree naman yung kulay dilaw yung mga dahon na naglaglagan din kapag ka-autumn season ang umpisa, at ang pinakasikat na puno nila dito yung puno ng sakura or puno ng cherry. Hayaan nyo at ipapasel ko kayo ulit dito kapag kapanahon ng spring season na nang makita nyo naman kung gaano kang ganda ang mga bulaklak ng mga sakura. Hindi man napapaligiran ng snow, kakaibang winter experience ko pa rin ito dito sa Japan. At isa na naman itong alaala na ang bawat panahon ay may sariling kwento at napakasaya kong marating ulit ang isang season ng taglamig dito sa Japan. Para sa'yo, ano mas gusto mo? Napapalibutan ka ba ng snow o itong mga punong tuyo na napakasarap pagmasdan at napakakalmadong lugar? Paki-comment mo na lang sa ibaba. Hanggang sa susunod, paalam!